Ay, may trabaho sa akin. Ay, yung may trabaho sa akin sana. Yung ikaw,
nagkaroon. Pulo ka. Ha? Ayos pala. Sarap pa. Ha? Ang may masarap. Parang ang may pa.
Kaya ako kapal. Ako kaya. Pagabot dyan.
magbabalik mo. Eh, oh, kubo. Oh, mo. Kaya ang parang mo. Uy. So mga ganyan sa niya. Madali kami.
Pampanga.
Ayan. Uy. Ay. Ay, pala.
Dito na kami.
mga pwede make up guys. Buhay yung maano. May naka kita ko din kasi nakaload ka di ba? Oo. Kinistil yun, ano wala ako. Wala. Sa malog na. Sa pang ginabar, yan mo, ano, parang guys. Yung kuha. May kawad ka. Sa madali. Go! Go! Ako din pa sila. Ako din pa. Wala pa sila. Parang uso. Wala ko din. Sabi ko, hi. Sabi F, ano, ang F, way, the, yun ang naman na hindi third floor. Ay, ingat na. So, nung turbo,
Video ko. Paano yun na nag- Nababa- Babagay niya sa album high. Salamat. Dito. Para drawing. Hindi ka makakalit yung buhay. Banda. Dami kong high dyan. Pag nag-ano, yan naman talaga ako pa kayo.
Ano po yung makapagod? Yeah.
Hindi ba alam mo?
Ayun lang.
Ayaw na. Karate.
So,
Sorry, Manoj. Manila. Manila. Saludo. Saludo sa lahat. Okay, sila. Hello.
Hoy, magiging mo. Hello! Naman, Pagumbutin. ako na, hindi rin magkaya. Ikaw na punta na ito. Ikaw na out. Sino mo sa chat ko? Umura ako sa iyo. Bago sa siya, Hello sa Jane. yung puno, siguro ko makapay. Siguro ko makapay. Pero kung mag... Malay. Sila mo tinumon, yung Mahilo. okay lang kung aloy mo kung maubos. Pagkatapos ako kabay, gabanan ko. Kung kaboy, kagandahan ka. Buwit na. Ito akong sigaro. Putukan na to. Yeah, may ulo ba no? Pero pagkatapos. Malay na ito. Pag may... Pag may kinom naman. Chokoy. Bakit mo naman ako lawin? Siya di man siya. Yeah. May pag-inom. Pag-inom ba kami? Wala parang itong ang malay noon. Papay. Amen.
sahod. Wala. Mga salaw. Nabulita mo. Buyong ka.
Ah! Oh, gaya na. Ini menjauh, belum mata. Neng. Gana. Gas. Sampai.
Pare, tol. Sabog, bakal mo na sabog. Ah. Oh. Doon sa gagayahin kita. Friend.
Diba? Tawa yan. Sige na. Simula ako na yung Di ba? Mag-agi nga man. Sa bunto lang. Baso. Baso sa bayan ka. Baso ka. Patitan ka. Lahat. Bawal na ka inom banda.
Ano? Ayan. Lang. Wala ko dyan. Sa bunda.
Tulong.
Sabay niyo. Uy, ano mo si Ibo? Saan siguro mo? Sabi bigil. Sabi bigil. Yaw nung Indro sa ikaw blend di kapita. Siguro yung nagiging eh kung pilit mo ano nakulang ako mga naging Kabarong ano
Bakit bumalyo ka? Gilbert? Pero, dito lang. Para sa
Hari nagano sa abangan. May hindi ko matigapan na may tayo madiyo.
Dito ang palakas. Dito mare.
Eh! Ano doon?
Kurang halus ako dito pa putan. Siguro dun sa kayo. Ang lamba rin ko sa mo Hindi ka nagpa-ano? Nakagat sa inyong
Ano, Oh, 5. 135.
labasan na. Rin?
para ano,
Try.
na yan. Oo, sino? Ano din? Ano ite? Guys, Ayan na. Adik. Ano?
tulog. Bawal mo sa tulay ha. Huwag ka tulog. Tulog namin sa
para balik si Kinoy. Huwag naman. Okay, pamawag mo. Huwag naman. Pundan. Nagpunta. Kaya lang po na. Pagbidato, naglaman namin. Nubinta. Naglaman. Ano na po yung magbidato.
Pwede.
po mag... Wala, suba. Okay. Okay. Ang kilo may kabangat na rin. Hindi tayo.
ng dagsin. Bata na yung Sama yun.
Maubos.
pintura. Ako ng pintura.
para siya kasalitan sa motor.